lilinisin ang baradong drainage namin. So every time na nag-ano ko ng tubig dito, yan, bumabulwak po yung tubig niya dito. Lumalabas siya. So ang problem po dyan is nagbabara yung drainage niya, yung connection niya. Maybe mayroong mga small particles na nagkakos ng clog, kaya yung tubig na nanggagaling sa lababo bumubulwak siya dito sa drainage ng hamam. So yan yung tatanggalin ko maya maya. Kaya samahan niyo po ako, papakita ko po sa inyo kung paano ko yun gagawin. Gagamit ako ng special na liquid na pantanggal ng bara. Medyo asido kasi siya, so magiging maingat tayo. Kaya ito po ang trabaho ko dito as a katulong dito sa bansang Arabo. Lahat na kaya kong gawin, papakita ko sa ako kung kanya kong gawin. Sige po, maya-maya na lang po. Pero kailangan i-drain ko muna siya bago ko lagay yung chemical dito. Gagamit ako ng embudo, kaya lang wala rito ang embudo, so gagamitin ko to. Hindi ko tatapon yung tubig, inumin ko na lang siya. Sayang kasi. Diba? Ito yung gagamitin kong embudo para dun sa ano. Improvise. Kaya dun na tayo. Ito po yung gagawin ko. Yan. Anong tawag dito? Wala na. Yan. Pantanggal ng clog sa drainage. So, gamit muna ako. Kailangan gumamit ng gloves kasi ano siya, asido. Kaya kailangan bago natin ano to. Parang normal lang, kaya lang masyado siyang meron konting amoy. Sa drainage. Wow, mabaho yung amoy ng tubig. So tayo dahan-dahan. So yun nga, antayin ko na lang siya mga 30 minutes ganyan. 30 minutes bago ko siya buhusan ng tubig, yung clean na tubig. Tignan ko kung hindi na siya parado. So hanggang sa muli, may na lang po yung result papakita ko. 1, 2, 3, come on! Come
ng bara. It's clean now. Hindi siya bara. So,